makinig sa homilya. Dumating na ang oras upang parangalan ng anak ng tao. Ito ang ilan sa mga katagang binigkas na Jesus sa mga tao na kinukwento sa atin ng Ebanghelyo na sinulat ng ating patron sa ating pagdiriwag ngayon na ikalimang linggo ng panahon ng Kwaresma. Dalawang bagay ang nais kong bigyan natin pansin sa ating pagninilay sa salita ni Jesus ngayong araw na ito. Una, ang anak ng tao. Sino ang tinutukoy ni Jesus sa salitang anak ng tao? Iti walang iba kundi ang kanyang sarili mismo. Ang tawag niya sa kanyang sarili, karaniwan ay siya anak ng tao. At ito'y sinulat sa tinatawag niya ni Jesus ang kanyang sarili bilang anak ng tao para bang nais ipagdiinan sa atin na siya'y taong katulad natin, kaparis natin. Sa Ebanghelyo, hindi niya dinidiritsang sinasabing siya anak ng Diyos, kundi karaniwan, malimit at ang kanyang binabanggit siya'y anak ng tao, taong kaparis natin, taong totoo at Diyos na totoo. Ito isa sa atin na pinaniniwalaan ukol kay Jesus, anak ng tao. Ikalawa, nais din niya sabihin sa atin na siya ay may oras na hinihintay at inaabangan. Dumating na ang oras upang parangalan ang anak ng tao. Dumating na ang oras. Aling oras ang tinutukoy na kanyang hinihintay at inaabangan? Iti walang iba kundi ang kanyang pagdurusa at kamatayan sa krus, ang kanyang muling pagkabuhay, ang pinakataluktok ng kanyang buhay sa lupa. Ito ang oras na hinihintay at inaabangan ni Jesus. Malimit siyang pagtangkaan, hulihin ng mga Hudyo, pero siya'y tumatakas at umaalis sa kanilang piling. Minsan pa nga ay siya nagtago sa mga ito. Sabi sa Ebanghelyo, kaya niya ginawa yun sapagkat hindi pa niya oras. Ang dumating ang oras, ang takdang oras, panahon ng pagdiriwang ng Pasko ng mga Hudyo, Huwebes ng gabi, matapos siya makipaghapunan sa mga apostol na kanyang mga lagad, siya nagpunta sa halamanan ng Getsemani at doon siya nanalangin. Hindi nagtagal, dumating ang mga sundalo ng gobyerno at siya'y hinuli. Hindi siya umiwas o tumakas katulad ng ginagawa niya dati. Kung kusang loob niyang isinuko ang kanyang sarili sa mga sundalo ng gobyerno. Gusto man siya iligtas ng mga apostol, pero mga ito'y kanyang sinaway. Sabi niya, pabayaan ninyong inumin ko ang saro ng paghihirap na ibinigay sa akin ng aking ama. Dinala siya ng mga sundalo sa mga punong ng kanilang gobyerno, ikinulong ng gabing yun at pinahirapan. Alam na natin kung paano nagtapos ang buhay ni Jesus, ang istorya ni Jesus. Pero ang hindi inaasahan ng marami, na kung siya man ay pinatay at inilibing, siya muling nabuhay. At buhay na buhay pa hanggang sa ngayon. Ito ang oras na tinutukoy ni Jesus, ang kanyang inaabangan at hinihintay. Alam ni Jesus na hindi biro ang kanyang daranasan. Ito'y mapait, malungkot at mahirap. Nakakabagabag, sabi niya. Pero hindi niya hihingin sa Diyos Ama na ilayo sa kanya ang oras na iyon. At yun ang dahilan, sabi niya, kung bakit siya naparito sa daigdig na ito. Kaya buong tapang, buong tatag at buong determinasyon niya itong hinarap at ginampanan. Bukod pa sa rito, ito isang pagkakataon para sa parangalan ng mga tao. Sabi niya, dumating na ang oras upang siya parangalan. Parangalan, kilanlin, dakilain ng mga tao. Ang oras na ito ay oras din ng kanyang tagumpay, oras ng kanyang
kaluwalhatian. Yan ang oras na Jesus na tinutukoy niya sa Ebanghelyong ating narinig ngayon. Ang mga pangyayaring ito na tinutukoy na oras na Jesus ay naganap na at natapos na. 2,000 taong nakalipas. Pero ito'y patuloy na nagaganap pa at nangyayari ngayon sa ating panahon. Yun ang ating isipin din. Yung oras na Jesus, natapos na, naganap na, nangyari na, 2,000 taong nakalipas. Pero ang pangyayari ito ay patuloy pang nagaganap sa ating panahon at nangyayari pa sa ngayon. Kalakip ng oras na Jesus ay ang kanyang muling pagkabuhay. Pagkatapos na siya'y mamatay at inlibing, siya'y muling nabuhay at buhay na buhay pa hanggang sa ngayon. Nasa langit, nakaluklok sa kanan ng Diyos Ama. Ito ang huwag nating kalimutan, kundi lalong tandaan. Si Jesus ay buhay pa. Si Jesus ay buhay na buhay pa hanggang ngayon sa ating panahon, sa ating taon 2021. Ang ating ngayong oras na kabibilangan, ngayong oras na ito, ngayon, March 21, 2021, alas 5 ng hapon, ay bahagi ng oras na Jesus. Tayo ay bahagi ng oras, kalakip ng oras na Jesus. Tayo ay nasa oras pa ni Jesus. Tayo ay sakop pa ng oras na Jesus. Pagkat siya'y buhay pa hanggang ngayon at nabubuhay pa. Ang oras na Jesus ay hindi natatapos at hindi nagtatapos, hindi nauubos. Ito'y patuloy pa sa ating oras ngayon, sa ating panahon ngayon. Yun ang ating isipin, damahin, at huwag baliwalain. Itong oras na ating kinabibilangan at kinatatayuan ngayong oras na ito sa ating pagdiriwang ng banal na misa dito sa simbahan ng Tanawan, simbahan ni San Juan Evangelista, ay kabilang sakop ng oras na Jesus. Kasi siya ay buhay, nabubuhay, at siya ay nandito sa atin, kapiling natin, kasama natin, at nakikiisa sa ating buhay, sa ating pagdiriwang. Kaya ang oras na ito ay oras din ni Jesus at oras sa una sa lahat, oras ni Jesus. Kaya bigay natin ito sa Kanya. Ilagay natin ang ating sarili, ang ating pagdiriwang na ito sa kamay ni Jesus, sa Kanyang kandungan. At ating sabihin, salamat, salamat Jesus sa pagsakop mo sa aming oras, sa pagbigay mo ng iyong oras sa amin. At kami nagkakabahagi, nagkakaparte sa iyong oras para sa aming kabutihan, aming kaligtasan, at inyong kaluwalhatian. Yan po ang ating maging diwa, bunga ng ating pagdiriwang. Kaya tayo magsitayo, sariwain natin ang ating pinaniniwalaan.